nagpabid tayo apo. Aminit naladaw iti City of Lawagta taga po ta nakadodot activities kita I apologize. Game nag-publish da iti bid nga nung sinot umay. So gapota da baro nga Republic Act tayo 12009, so 7 days mabalin na po. So I think mid January mabalin na to ang pwesto. Ngem na marugiti nagdalos ta tayo na po. Dalosan tayo pa aming aliday ijay dumaya kasi nga ro dadadi prone nga more uram dan ako usually dyan po so pinadalos ang amin tamnawan more uram ako. So anytime mid January adadan to na ako. Malpas lagi ni Jay bidding ako. Adadan to. Number one namin nga problem din na palabas na panagpiesta sir, lalo di carnival and di comfort room sir. Kasan natin nga ma-manage to dito? Ada gigabel tayo di portalet, portipati, gigabel tayo ito ako. Ken ada ipatak derda nga CR, temporary nga CR ako. Tano handa nga defecate ita karayan. Tano safe med lang. Nagpatak derda ako sa agreement med. Ada yung na press percent 3 actually basta the option is napintas, naragsak, better than the previous, ken ada CR na. Still